GM Vlog, gilab shout out and ka-open ko lang. Kabubukas ko lang po Sir JM. Yan, ka-open ko lang, gilab shout out. Madam Mary Rose mo, GM Vlog, gilab shout out. Ayan, gilab shout out po, Tamsak Dan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Kabubukas ko lang, late. Wala kasing internet. Ayan, ngayon lang dumating. Walang kuryente kanina, Madam Mary Rose. Late na naman dumating yung kuryente. Ay, Diyos mio. Ayan. Magalaw. Meron tayong music. Jumardi Tamsak, Sisikoy. Ayan, bigla shoutout po Sir Jumardi. Ayan, salamat Sir JM, Madam Mary Rose. Salamat po sa patamsak. Upcoming LS, ayan. Kamsakan natin yung upcoming LS mo, Sir Jumardi. Share Dan Community. Salamat po Sir GM. Ayan. Hindi ko lang nabasa. Kamsakan po natin yan, Sir Jumardi. Ayan, Sir GM. Thank you so much po, Sir GM. May ad premier ka, madam? Please be careful with my heart. Ayan, Leodis dito. Doon po kami love shoot, comment, bell all po, sukli agad. Ayan. From JM Vlog. Ayan, lablabin natin si Sir JM, mga lalabs. Leodis dito. Doon po kami love shout out, lalabs. Leodis. Gigi Minyado, Migalab shout out, Tamsak, ayan. Good morning, lalab, Gigi Minyado, Migalab shout out.
Ayan, Tamsakdan, Madam, from Mary Rose Nation. Ayan po. Harang, ayan, salamat po sa paharang, Madam Mary Rose. Sana walang bumili sa tindahan, walang magbantay. Ayan, harang, salamat po, Madam, sa paharang mo, Madam Mary Rose. Ayan. Ayan, lablabin natin, pa-like and watch po, magbakas sa upcoming premiere 8 a.m. Ayan. PS time para may free banana at WH. Ayan. Gigi Minyado may may premiere din. Tamsakan natin yan. Ayan, 3 million mega love shout out. Tamsakdan, Madam. Ayan, May, mega love shout out. May bibili? Yes po. Bibili? Wait lang po mga lalabs kasi may bibili. Nakakaasar naman. Naka-live ako eh. Wait lang po mga lalabs, 1 minute.
Ayan, Miguel Love, pasensya na kayo mga lalabs kasi walang bantay sa tindahan. Naasar ako. Walang bantay sa tindahan namin mga lalabs, pasensya na po. Ayan. May mga bumili kasi, naasar ako. Umalis kasi yung nanay ko eh. Ayan, Nilmar, Miguel Love, shout out. Ayan, Lalay. Sherwin Lala, Miguel Love, shout out. Ayan, Montes PH. Mukha tuloy akong bruha. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Montes Dan sa'yo, tamsak from DBN. Ayan, DBN, Lalab Miguel Love, shout out. Nelmar Lalab Miguel Love, shout out. Umalis ako mga lalab, pasensya na kayo. Kasi may bumibili sa tindahan, walang bantay. Ayan, 6 million daw, Miguel Love, shout out. Jerry Rock Mix Vlog, Miguel Love, shout out, thumbs up. Lalabs, ayan. Jerry Rock Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan, si Jerry Rock nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab pa ako nakapin mga Love Mary Rose Hamud, Nation. Ayan. Madam Mary Rose, nandito ka pa ba, Madam Mary Rose? Wala na ata si Madam, umalis na. Jerry Rock Mix Vlog, dan sa'yo, tamsak. Ayan. From DBN Vlogs.
Ayan, Madam Mary Rose, lablabin po natin na kapin mga lalabs. Madam Mary Rose. Nandiyan pala si DBN. Kape tayo. Sige lang lalabs. Parang ayaw ko magkape, nakasawa araw-araw nagkakape. Hindi ako nagkape ngayon. Sige lang, sabayan mo na rin ang pandesal Nilmar. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out 5 million. Ayan, DBN, pamahal naman si DBN mga lalas. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, DBN. DBN Vlogs. Ayan, pamahal naman si DBN mga lalas. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, palablab po nakapin. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan mga lalag. Salamat. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Ayan. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin po. Ayan. Nandito pa po ba si Sir GM? Wala na si Sir GM. Iron Gold Motovlog, Miguel Love, shout out. Tamsak Dan Host. Ayan. Miguel Love, shout out. Parang madilim yung aking live. Buksan ko lang yung ilaw mga lalabs. Parang nakalimutan ko yung aking ilaw. Wait lang. Ayan, binuksan ko lang yung ilaw mga lalabs. Baka sobrang madilim. Maaraw sa labas, maaraw. Iron Gold Motovlog, Dan Tamsak sa'yo. Ayan, from DBN. Iron Gold, ayan, nagbaba ng bayan si Iron Gold. Sa mga gustong magpaganda ng channel nila, gumagawa ko ng customized intro. Ayan. Outro, thumbnail, profile picture, banner, YT at nag-i-edit ng video pang vlog. Ayan. PM lang guys, Cyril Charles. Ayan. Ayan, lablabin natin mga lalabs. DBOTW from Iron Gold Motovlog. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Mga lalas, palablab pa ako sa nakapin mga lalas. Nakapin. Ayan, Madam Mary Rose. Kanina sumimangot tayo, oy. Pag tayo sumisimangot, pumapangit. Ayan. Ayan, 6 million. Miguel Love, shout out. 6 million. Ayan. Cooking with Zapia. Miguel Love, shout out. Hello, how are you from Cooking with Zapia? Ayan. Assalamualaikum. Cooking with Zapia lalabs. How are you? Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Eric Garcia, Miguel Love, shout out lalabs. Hello. Ayan. Eric, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Eric. Lablabin natin mga lalabs si Eric. And Joel Justin. Justin Yani, Miguel Love, shout out Joel. Ayan, Joel, bigyan kita ng jacket, Joel. Oh, ang bilis kasing gumalaw. Ayan, Joel, Justin Yani, meron ka na pong jacket. Ayan, pwede ka na magbaba ng yung bahay. Wassalamos. Ayan, walaikum salam. Polpak DBN, pasukli na lang si Nilmar lalabs. Ayan. Ayan, DBN, Polpak si Iron Gold. Razor Blade Manay. Ang melon talsik. Walang melon, nakatago ang melon. Iron Gold. Ay, Razor Blade pala ang bot. Oy, Razor Blade. Miguel Love, shout out. Walang melon, nakatago ang melon. Ayan. Cooking with Zapia. Ayan, Iron Gold. Nagbaba ng buy, Iron Gold. Ayan, 10 million. Miguel Love, shout out, 10 million.
Melonos talsik. Talsik ang melon, oy. Ayan, Mary Rose Nation po, nakapinlablabin natin mga lalabs. Ayan, 9 million, mega love shout out, 9 million. Ayan, maglablaban tayo mga lalabs. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Dana po ba kayo nakapin mga lalabs? Nakapin? Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric, sa mga gustong magpagawa ng magpaganda ng kanilang channel, ayan, mag-message lang kayo kay Audio Wolf. Ayan, nag-i-edit din si Audio Wolf. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Sa may mga saging dyan, ipabas nyo na. Ayan, pwede kayo dyan magbartiran mga lalats kung meron kayong mga alagad dyan. Ilabas nyo na yung inyong mga saging yan. Huwag nyo nang itago yan kasi mabubulok yan. Mga lalab, yung mga saging yung nakatago dyan, ilabas nyo na. Kasi ang saging nabubulok. Ayan. 20 sa Aquinos from Iron Gold. Ayan, Razor Blade. Baka meron kang alagad dyan, lalabs. Makipagpulitan ka na kay Iron Gold Motovlog. Ayan, may 20. Razor Blade. Ayan, Cooking. Nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Ilabas nyo na mga saging nyo. Ayan, Razor Blade. Nilabas na ni Iron Gold yung saging niya. Sobrang dami. Ang laki. Ang laking saging from Iron Gold. Ayan, baka meron ka dyan mga alagad, Razor Blade. Ilabas mo na. Makipag-ano ka na, bartiran. Bababahay, Iron, baka ex na kita. Ayan, Iron Gold, baba ka raw ng bahay mo, lalabs. Iron Gold, baba ng bahay from Razor Blade. Ayan. I-check niya kung ex na daw kayo. Ayan, si Iron Gold, nagbaba ng bahay, lalabs. Nagbaba na si Iron Gold. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Butik Jack Moto opening kasama ang Honda. Ayan. Ang laki na ng bahay ni Iron Gold, ah. Ang bilis. Ayan, Merlis Team Bahay, Arabiaya, mega love shout out. Lalab, mega love shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket. Madam, kain tayo. Sige lang po, madam. Unang subo. Una lang sa akin. Isubo mo na lang ako, Madam Mary Rose. Tara, Iron 20 from Iron, Razor Blade. Nandito ka pa ba, DBN, lalabs? DBN. Thanks sa jacket from Merlis Team Bahay, Arabiaya. Ayan. Tara, Iron Gold. 20 raw kayo, Iron Gold ni Razor Blade. Ayan. Yung maraming saging, magbaka naman, mag-ayuda naman. Huwag nyo nang itago yung mga saging nyo, mga lalab, kasi ang saging nabubulok. Ayan. Montes PH, ayan. Tara, 20 Iron Gold from Razor Blade. Iron Gold, 20 raw po kayo, lalabs. Ayan, from Razor Blade. Nasaan ka na ba, Iron Gold? Ayan, Razor Game Thumbs Up. Dikit tayo from Iron Gold Motovlog. Ayan. Ayan, sige na. Ano na daw? Ano na kayo yan? Magdikitan ng yung mga saging. Magpaluan na kayo ng mga saging yung mga lalabs. Ayan. Montes PH, nagbaba ng bahay. Ayan. Joel Justiniani, nagbaba ng bahay. Ayan. 2.11 ka Iron Gold. From Russell Blade. Game from Iron Gold. Ayan. Ang bilis tumaas ng bahay ni Iron Gold. Ayan. Nasa 2K na siya ngayon. Alhamdulillah. Ang bilis. Declare mo ko. Ayan. Declare mo siya Iron Gold. I-declare mo yung bahay ni Russell Blade. Bahay ko sa taas lang. Ayan, 8 million. Mega love shout out. 8 million. DBN, nandito ka pa ba, DBN? Joel Justiniani. Ayan, Nilmar, nagbaba ng bahay. Si Nilmar, lablabin natin si Nilmar, mga lalabs. Ayan, Nilmar, lablabin natin si Nilmar, nagbaba
ba ng kanyang pamamahay, Nilmar? 2.2, malaki na rin yung bahay ni Nilmar. Razor Blade 2.93. Ayan, from Iron Gold Motovlog. Razor Blade 2.93K ka raw. On the way na si Iron Gold. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. 8 million. OTW Tamsak 20 from Razor Blade. Ayan, Iron Gold. OTW si Razor Blade. OTW 20. Ayan, DBN, si DBN. Nandyan si DBN. Ayan, Cooking with Sapia, dan sa Red Roses mo, dikit from Merle's Team Bahay, Arabiaya. Ayan. Merly, ano ba to Merly? Main channel mo to, lalabs. Tingnan natin. Merly Team Bahay, Arabiaya. Ayan, Merly, papunta na ako sa bahay mo, Merly, ha? Di pa pala tayo dikit. Tingnan natin. Kahapon, no, ng isda ako, dami. Nag-ayuda kaya naka 2K. Sana mag-lock sa 2K. Mag-lock na yan, lalabs. Isarado mo na. Huwag mo nang pakawalan. Yes, men ko sis. Ayan, Merlis Team Bahay. Nasa bahay mo ako, lalabs. Masarap na mahirap. Ayan, nasa bahay mo ako. Naglalaro ka ng basketball. Ayan. Ayan, Vlogs, Dres Official, Islands Kiss Sister. Megalab shout out. Ayan, Vlog, Dres Lalab, Megalab shout out. Good morning. Good morning, everyone. Ayan, Philippine time, good morning. Sir J, Megalab shout out, Sir J. Tamsak po. Ayan. Ayan, Dress Vlog, meron ka ng jacket. Ayan, Marley, nadikit ko na yung main ko sa'yo, lalaba. Maraming salamat. Ayan, nagbabasketball ka. Enjoy. Alam mo naman si Lolo mahilig magmukbang. Ako nga lang, di ako nangingisda. Bala dyan. Kaya nga, late nga akong nag-LS ngayon kasi walang connection. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Like, share, Island Ski. From Vlog Dres Official. Thank you so much, lalab, sa pa-share. Thank you. Thank you. Debeyen. Ayan. Ayan, thanks. Jacket Island Ski. I love you, host. I love you too, Sir Bruchito. Mag-love shout out. Ayan. Madam Irene, mag-love shout out. Ayan. Debeyen, baba ka ng bahay, lalab, Debeyen. Ayan. Good morning, host, from Teresa Francisco. Ayan. Welcome, sister, from Vlog Dres Official. Mary Rose Nationilo po, dagdag ako dikit sa'yo from Bruchito Channel. Ayan. Tamsakdan from Teresa Francisco. Sherwin Lalab, Migalab, shout out, Sherwin. Ayan. Sherwin nagbaba ng bahay. Jay Munes nagbaba ng bahay. Teresa Migalab, shout out from Vlog Dres Official. Ayan. Joel Justiniani nagbaba ng bahay. Ayan. Migalab, shout out po, Vlog Dres Official. Rose Nation, hello there. Please help my WHOs, guys. Sherwin, kumusta na yung pag-play mo ng WH? Nagdadagdag ba? Bruchito Channel, nagbaba ng bahay. Mary Rose, Migalab, shout out. Debeyen, magbaba ka ng mo bahay. Jacket host. Ayan, Tantin, Cordero, may jacket ka nalalaz. Pumunta ka kahapon. Tamsak Danos from Swain. Swain. Ayan, Mary Rose, Migalab, shout out. Migalab, shout po ate Mary Rose Nation from Teresa. Ayan. Ayan, Vlog Dres Official, nagbaba ng bahay. 2,201 na WH ko ngayon. Ayan na lang, nagdagdag na. Hintayin mo lang, na-play naman kita. Magdagdag yan after 3 days. Mary Rose Dan, be careful with your heart. Ayan. Host, padikit new video ko from Tantin Cordero. Ayan, DBN, magbaba ka ng bahay mo. Cedric, Migalab, shout out. Saan na ba si Cedric? Tamsak Danos from Cedric. Ayan. Tantin Cordero, Migalab, shout out. Yes, lalabs.
Padikit new video. Late man yung lumalabas sa ano ko ba. Ayan, Madam Irene, nagbaba ng bye, Madam Irene. 18 million, mega love, shout out, Cedric. Ayan, bigyan kita ng jacket, Cedric. Ayan, Cedric, meron ka ng jacket, loves. Merlis Timbahay, pasok lipo. Teresa Francisco Vlog, ate, mega love, shout out. Ayan. Teresa, game 30 tayo. From J Monets. Ayan, Madam Teresa, game daw kayo 30. Kay J Monets, Sir J Monets. Vlog Deals Official, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 11 million, mega love, shout out. Ayan, 12 million, mega love, shout out everyone. Cedric, meron ka ng jacket. Madam Irene, nagbaba ng bahay, Madam Irene. Siguro walang ganong naka-live ngayon, kaya wala yung iba. Ayan, Sir Brochito, nagbaba ng bahay. Ano? DBN, wala si DBN, ambot man, oy. DBN, dan na po ba kayo kay Madam Mary Rose? Punta tayo kay Sir Brochito. Ayan, salamat po, vlog. Wait lang po, balik ha. Teresa Francisco Vlog dan from Brochito Channel. The Twister TV, mega love, shout out. The Twister. Vlog Dress Dan from Irene TV. Vlog Dress, pasok si Madam Irene. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. 8.27K. J from Teresa Francisco. Tantin Cordero, ayan, nagbaba ng bahay. Tantin, mamaya Tantin ha. Wait lang. Vlog Dress Tantin Dan Sister from Vlog Dress Official. Ayan. Ayan, Vlog Dress, nagbaba ng bahay. Merlis Timbahay. Arayaya OTW from Mirror's Nation. Ayan. Tantindan from Cooking with Sapia. Ayan. 3.9K ka, Teresa OTW 30 ha, from J Monits. Ayan, Irene TV, nagbaba ng kanyang bahay, Madam Irene. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Tantin Cordero, nagbaba ng bahay. Vlog Dress Official OTW from Mirror's Nation. Ayan. Cooking with Sapia, pasuklian po from Tantin Cordero. Ayan, Brochito Dan Brother from Vlog Dress Official. Ayan. Vlog Dress Official, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Irene TV, lablabin natin, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Irene TV. Gogi, gogi. Sityo Pantay live gawain, 18 hours. Ayan, thanks Sister Islandsky from Vlog Dress Official. Thank you so much also, lalabs. Teresa OTW 30 na sa'yo ha, from J Monets. Ayan, Madam Teresa, on the way na si J Monets. Ayan yung aking mga member, mga lalab, binababa ni Nightbot. Vlog Dress Official, dikit po. Ayan, ako from Brochito. Brochito Channel, Suklina from Joel Justiniani. Okay, JOTW na ako sa'yo, 8.27K. Tantin Dan, may sukli ako sa makeup routine. Ayan, Tantin, nagbaba ng bahay, Tantin. Brochito Dan from Tantin. Ayan, 13 million in the house. Mega love, shout out. And mga nalab, salamat po sa patamsak. Huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you so much. Sir Brochito Dan po si Tantin. Tantin Cordero Dan. Salamat. 14 million in the house. Mega love, shout out. Dan 20 Iron Gold. 2.11 to 2.13 ka na. 98 to 119 tamsak ka na. Ayan. From Russell Blade. Ayan, Vlog Dress Official, nagbaba ng bahay. Madam Irene, nagbaba po ng bahay. Ayan, lablabin natin mga lalab. Vlog Dress Official, nagbaba ng bahay. Pin Dan po with bakas. Pabyo naman ho, short video lang, salamat. Sige, tingnan natin lalabs. The Twister. Si ano pala to, si Nisnoy. Ang laki ng bahay ni Nisnoy. Ang pagbigay ng kalahating kaban na bigas, Kuya Junior. Ayan, Kuya Junior. Vlog Dress Dan Tuyo. Ayan, from Brochito Channel. Tantin Cordero. Ayan, nagbaba ng bahay. The Twister TV, pasuklian po from Tantin. Ayan, si Tantin nagbaba ng bahay. Madam, Irene, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab.
Ayaw masulat. Ayan, vlog dress done from Cooking with Sapia. Ayan, DBN Lalabs. Saan ka nagpunta, Lalabs? Ay, hinahanap kita. Ayan, Cooking nagbaba ng bahay. J. Muniz is Bitamsak dan Dikit from Jewel Justiniani. Ayan, Sherry nagbaba ng bahay. Cooking nagbaba ng bahay. Irene TV nagbaba ng bahay. Ayan. Tantin Cordero dan po ang sukli. Naka-off comments ka from the Twister TV. Brochito Dikit dan from Merlis Team Bahay Arabiaya. Brochito Dikit dan thank you from Merly. Ayan. Tantin nagbaba ng bahay. DBN. Baba mo yung bahay mo, Lalas. Ayan. Ayan, 8 million. Mega love shout out. 8 million. May pa-Gcash. Ayan, Merly, pabalik na lang Merly si Tantin. Merly Timbay, Arabiaya dan from Brochito Channel. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin. 9 million in the house, Miguel Love, shout out, 9 million. Ayan. Irene TV dan from Brochito Channel. DBN, baba ka ng bahay, DBN. Nasaan ka na, DBN? Ano ka ba, may ginagawa? Joel Justiniani, tingnan natin si Joel. Ayan, Cooking with Sapia, Joel, old friend dan from Cooking. Brought YouTube channel dan from the Twister TV. Joel Justiniani, nagbaba ng buy, Joel. Ayan. Ayan, 11 million in the house, Miguel Love, shout out. Sherwin Reyes dan from Brochito channel. Ayan, Madam Irene, nagbaba ng buy. Madam Irene, lablabin natin mga lalabs. Ayan mga lalabs, yung aking video palablab naman ako, Bicolana ng Oragon. Ayan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million, thank you so much. Nisnoy dan from Brochito channel, Nisnoy. Ayan, Nisnoy dan na si Sir Brochito sa'yo, lalabs. Host, nakamute ata. Alin ba nakamute? Hindi ako nakamute. Host, nakamute ata. Hindi ako nakamute, lalabs. Black Dress Official. Ayan, dan full pack. Tantin Cordero, nagbaba ng bahay, Tantin. Cooking with Sapia, ayan, Dan, Brochito, parang Brochito. Tantin, nagbaba ng bahay. Irene TV, nagbaba ng bahay. Bicolana ng Oragon, pasuklian po. Tantin, thank you, lalabs, Tantin. Si Bicolana ng Oragon, ako yan, lalabs. Nadikitan na kita kahapon, lalabs, Tantin. Thank you. Brochito channel. Ay, Butuka. Andyan ka pala, Butuka. Tambay lang, host, magsisimula ng magbanlaw ng labahan. Sige lang, Lala, salamat. Magbanlaw ka na. Sabay ligo kasi mainit. Ayan, Duke Lymphadan full pack from Mirror Rose Nation. Ayan, Daddy Coder, binababa ni Netbook yung aking mga member, mga lal, palabla din po ako. Ayan, Justin Yani, nagbaba ng bahay, Joel pala. Bicolana, ayan, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. 6 million, Miguel Love, shout out. Thanks, Sister Mary Rose from Black Dress Official. Ayan. Ayan, Black Dress Official, nagbaba ng bahay. BG lang host. DBN lalabs. Wait lang, baba ko na nga lang yung bahay mo at ayaw mong maglapag ng link.
Razor blade, 2.93 to 2.95. Thank you from Iron Gold. Tantin Cordero, OTW from Mirrors Nation. Salamat Iron Gold. Black Dress Official. Ten naman dyan. Ayan, may 10 si DBN mga lalabs. Magdaya ka dyan, DBN. Meron dyan nagbabartir. Ayan, DBN, may 10, DBN. Si DBN mga lalabs, may 10. Ayan, may 10 si DBN mga lalabs. Si DBN may 10. Bababay, DB. Ayan, binaba ni Islandsky Vlog. Ayan, si DBN nandyan. Binaba ko na, binaba. Mabagal kasi. Ayan, cooking. Nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, si DBN mga lalas. Si DBN. Ayan, ipin ko yung bahay niya. Ayan, si DBN nakapin mga lalas. DBN. May 10 siya mga lalas. Bago lang yung kanyang alagad. Ayan, DBN 10 from Iron Gold. Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Tantin Cordero dan from DBN. DBN, baba, ano raw? 10 daw kayo ni Russell Blade. DBN. Ha? May? Punta ka doon sa may bintana. Ha? Naka-live kasi ako mayin. Wait. Wait lang mga lalas, may magpapaload. May magpapaload lang. wait. Ilan mayin? Ay, wow. Ito na. Ayan, Miguel, shout out sa nagpapaload. Smart. Token text. Number 09 31 88 30 979. Ulitin ko 09318830 979 20. Dumating na. Ano? Wow, okay na? Oh my God. Tayin mo na lang, nasend ko na eh. Anong meron? Ayan na, wow. Dumating na, wow. Nag-message na sa akin, oh. May nagpa-load. Dan Tamsak host from Daniel. Ayan. Wow, dumating na. Ayan, oh, dumating na. Dumating na. Ayan, Daniel, mega love shout out. Merlis Tambay Arabiaya cooking teng sa sukli. Ayan. From Merly. Sherwin, nagbaba ng buy, Sherwin. Ayan, 10 million in the house, mega love shout out. Bishi Tamsak, Bishi. Bishi, mega love shout out, Bishi. Ayan.
3.94K to 3.97K dan 30 sa'yo, Teresa. Salamat. Ayan, from Sir J. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. Bira. Ayan, bira daw, bira. Bira. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bahay, Sherwin Reyes. Mamaya, Sherwin, play kita uli. May, mega love shout out, May 09, Tamsak Danos, May. May, June, July, August. May nagpalod lang. Meron tayong pambili ng pambayad sa kuryente. Nagpapaload ako mga lalabs. Ayan. Baka gusto nyo magpaload dyan. Ayan, 3.94K. Madam Teresa, dan sa'yo si Sir J. Ayan. J20 tayo from Iron Gold. Ayan, Sir J, 10 daw kayo. Ay, 20 pala ni Iron Gold. Iron Gold Motovlog, Dan Tamsak Dikit. From Joel Justiniani. Ayan. Iron Gold Motovlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, si May may 10. May. Tayo, May. Ano ka ba, May? Di pa tayo ex? Ayan, May. Dikitan mo yung member ko, May. Ayan, sila ni Ski Vlog. May, 10, May. Di pa ba tayo Sino ba to si May? And the motion. AK Kitchen. Ay, ex na pala tayo. Ex na tayo, AK, si May. Iron Game 20 from J Monets. Ayan. Guys, padikit, sure balik from May 09. Joel OTW from Iron Gold. Ayan, malat yung aking mga member, binababa ni Night. Sige, host, 10 tayo, tamsak bill all. Hindi, May. Ano na ata tayo X. Tingnan ko nga. X na tayo, AK. X na tayo, lalabs. Baka may member ka na lang, member to member tayo. 2.13 ka Iron, OTW 20 sa'yo, Lods. Ayan, and tamsak ha from J Monets. Dan Debian 10, 776 to 786 ka na. From Russell Blade, thanks Iron Gold. Natin yung bahay ni Joel Justiniani. Malaki na rin pala bahay niya. J, bahay mo. Ayan si May, may 10. May 09, may 10 mga lalas, may 10. Okay, host. Member mo May. Ayan, Joel, baka may alagad ka dyan, Joel. Pwede ka makipag-bartir. J, bahay mo, Sir J. Bahay mo daw po. Ayan, nagbaba na si Sir J Lalabs. Tantin Cordero, nagbaba ng bahay, Tantin. Ikaw ba, Tantin? Wala kang alagad, Tantin? Si Tantin 777. Dan na kayo kay DBN. Punta tayo kay Tantin. J Monets, dan sa'yo from May. Napakatagal umakyat. Dan Russell Blade. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs, nakapin. Baba ko na lang lalab DBN yung bahay mo. Ano ba yun? Hindi ko siya napin. Ayan, palablab pa ako kay Tantin Cordero. Ayan, si May may 10. DBN, may 10. Si May. Salamat, DBN. Salamat.
Teresa Dan, ayan. Ano, Paturo Razor Blade. Dan tayo. Sarap naman ang spaghetti na to. Nakakatakam. Teresa Dan na rin po sa iyo, ma'am. Scroll down na lang po. DB Dan sa bundok, bagong dikit. Thank you from Merly Timbahay. Ayan. J Monet 7.43 from Iron Gold. Ayan si Merly nagbaba ng bahay. Guys, padikit. Guys, padikit. Ayan si May. Si May may 10 lalab. Si May. Ayan, DBN. Si May lalabs may 10. Haha, DBN. Warrior lang yun kaya malakas. Tantin Cordero dan sa'yo. Ayan, from May. Opo, sir. Nakita ko na. Salamat. From Teresa Francisco. Dan po kay Sir J. Thank you. Ayan. Dan daw sa'yo 30, Sir J. Merly OTW from Debian. Wala po akong alagados from Joel. Gawa ka lalabs ng alagad kahit 10. Mabilis umakyat yung banana mo pag meron kang alagad. Pwede kang pumasok sa mga bartir. Tip, tip, tip.